Sa ating buhay bilang mga anak ng Diyos, napakahalaga ng pagkakaisa. Sa kabila ng ating mga pagkakaiba, sa salita, sa pananaw at sa karanasan, tayo ay tinatawag ng Panginoon na magmahalan, magtulungan at magbuklod bilang iisang pamilya sa pananampalataya. Ang tunay na pagkakaisa ay nagsisimula sa pagmamahal ng Diyos at umaagos patungo sa bawat isa, upang sa ating pagsasama ay mahayag ang kanyang kapayapaan at kaluwalhatian. Sabi sa unang Pedro chapter 4 verse 8, higit sa lahat, mag-ibigan kayo ng taos-puso sapagkat ang pag-ibig ay tumatakip sa maraming kasalanan. Bago tayo manalangin, iwaksi muna natin ang anumang sama ng loob, inggit o alitan na maaaring pumipigil sa atin upang magmahal ng wagas. Ihanda natin ang ating puso na maging bukas sa kapatawaran, magtanggap at magmahalan. Sa ating pananahimik, alalahanin natin na sa pagkakaisa ay mas higit na nakikita ang mukha ng tao. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal at makapangyarihan, kami po ay lumalapit sa iyo ngayong sandali ng katahimikan at pagninilay. Dala ang pusong puno ng pagpapasalamat at papuri. Salamat po sa kaloob ng buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin araw-araw. Sa bawat hininga, sa bawat pagtibok ng aming puso, sa bawat pagbubukang liwayway at paglubog ng araw na nagpapaalala sa amin ng iyong walang hanggan at wagas na pagmamahal. Salamat din sa mga taong iyong inilalagay sa aming landas, mga magulang, kapatid, kaibigan, kasama sa pamayanan at kapwa mananampalataya na nagsisilbing biyaya at kaagapay sa paglalakbay na ito. Tunay na hindi mo hinahayaang maglakad kami ng nag-iisa, kundi lagi mong ibinibigay ang mga taong nagiging ilaw at gabay upang higit naming maramdaman na ikaw ang tunay na Diyos ng pag-ibig at ugnayan. Maraming salamat din po, Panginoon, sa kaloob ng pagkakaisa na bagamat madalas ay aming pinapawalang bahala. Isang malaking biyayang mula sa iyo. Ang kaisahan sa pamilya na nagpapatibay sa aming tahanan, ang pagkakaisa sa simbahan na nagpapalago sa aming pananampalataya, at ang pagkakasundo sa aming pamayanan na nagbibigay ng kapayapaan at kaayusan. Sa bawat pagkakataong kaming nagtutulungan, nagpapatawaran at nagmamahalan, naroroon ang iyong presensya. Salamat sapagkat sa kabila ng aming pagkakaiba-iba ng ugali, pananaw at pinagmulan, palagi mong ipinapaalala na kami ay iisa sa iyong mga mata. Magkakapatid na tinutubos ng dugo ng iyong anak na si Jesus. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng biyayang ito, amin ding kinikilala na maraming pagkakataon na kami ay nagkukulang. May mga oras na ang aming mga puso ay nagiging matibay at mas inuuna ang sariling kapakanan kaysa sa kabutihan ng nakakarami. May mga panahon na nagiging sanhi kami ng alitan, tampuhan at pagkakawatak-watak dahil sa inggit, pride o hindi pagkakaunawaan. Kaya't sa oras na ito,
Buong kababaang loob naming itinudulog sa iyo ang aming pagsusumamo. Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga pagkakataong hindi namin pinapahalagahan ang pagkakaisa na iyong ipinagkaloob. Linisin mo ang aming puso sa mga bagay na nagiging hadlang upang kami magmahalan ng tunay at magdamayan ng tapat. Diyos na mapagmahal, inihiling namin ang iyong gabay at patnubay upang mapanatili at mapalago ang pagkakaisa sa aming buhay. Naway ikaw ang maging sentro ng aming ugnayan sa aming pamilya, sa aming komunidad, sa aming bansa, at higit sa lahat sa aming pananampalataya. Turuan mo kaming magpakumbaba at magpatawad sa isa't isa, sapagkat batid naming ang tunay na pagkakaisa ay hindi nagmumula sa sarili naming kakayahan, kundi sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu. Palambutin mo ang aming puso na madalas ay nagiging bato at palitan mo ito ng pusong marunong umunawa, magbigay at magtiwala. Panginoon, bigyan mo rin po kami ng lakas ng loob na tumindig laban sa mga bagay na sumisira sa pagkakaisa. Tulungan mo kaming huwag maging kasangkapan ng pagkakawatak-watak, kundi maging instrumento ng pagkakasundo. Sa mga oras na kami nakakaranas ng hindi pagkakaintindihan, ipaalala mo sa amin ang halaga ng pakikinig at pagbibigay daan. Sa mga sandaling dumarating ang tukso ng hidwaan, bigyan mo kami ng karunungan na piliin ang kapayapaan kaysa sa galit, at ang pagmamahal kaysa sa puot. Sa bawat pagkakataong may alitan, turuan mo kaming magpakumbaba at lumapit sa isa't isa ng may malasakit at bukas sa puso. Hinihiling din namin, Ama, na basbasan mo ang aming mga pinuno sa aming pamilya, sa simbahan, sa komunidad at sa bansa. Naway sila'y maging tunay na huwara ng pagkakaisa, hindi naghahasik ng pagkakawatak-watak, kundi nagbubuo ng mga tulay ng ugnayan sa bawat isa. Bigyan mo sila ng karunungan upang pamunuan ng may katarungan at malasakit, ng tapang upang tumindig sa tama, at ng pusong handang magsakripisyo alang-alang sa ikabubuti ng lahat. Sapagkat alam naming ang isang pamayanang may pagkakaisa ay mas madaling makamtan ang kaunlaran, kapayapaan at tunay na kaligayahan. At ngayon, Panginoon, matapos naming ilahad ang lahat ng aming pasasalamat at pagsusumamo, iniaalay namin ang lahat ng ito ng may buong pagtitiwala at papuri sa iyo. Ikaw lamang ang tunay na makapagbibigay ng kasiyahan na hindi kayang sirain ng sinumang tao o ng anumang pagsubok. Batid naming ang pagkakaisa ay hindi simpleng kasunduan lamang, kundi isang kaloob na mula sa iyo, isang biyayang dapat pangalagaan at ipagdiwang araw-araw. Kaya't sa bawat takbang ng aming buhay, sa bawat desisyon na aming gagawin, at sa bawat relasyon na aming bubuuin, ikaw lamang ang aming tatanggapin at pagkakatiwalaan. O Diyos, sa iyo namin iniaalay ang aming mga puso at kaluluwa. Naway ang pagkakaisa na aming hinahangad ay maging salamin ng iyong walang hanggang pag-ibig at kapayapaan. Naway makita ng iba sa pamamagitan ng aming samahan ang tunay na liwanag
na nagmumula sa iyo. At sa bandang huli, ang lahat ng aming gawain at pagkilos ay magsilbing patotoo ng iyong kabutihan, kaluwalhatian at kapangyarihan. Ama, tanggapin mo po ang aming buong pusong pasasalamat, ang aming taus-pusong pagsusumamo at ang aming lubos na pagtitiwala. Sa iyo lamang ang karangalan, kapangyarihan at papuri ngayon at magpakailanman. Amen. Amang makapangyarihan at Diyos ng walang hanggang pag-ibig, sa mga sandaling ito ay lumalapit kami sa iyo nang may pusong mapagpakumbaba at puno ng pasasalamat. Salamat po sa bawat araw na iyong ipinagkakaloob, sa panibagong pagkakataong makakita ang liwanag ng umaga at maranasan ang katahimikan ng gabi. Ang bawat hininga na dumadaloy sa aming katawan ay tanda ng iyong kabutihan at kalinga. Salamat sa aming mga pamilya na nagsisilbing haligi ng aming pagkatao, sa mga kaibigan na iyong ipinagdala upang kami hindi maglakbay ng nag-iisa, at sa mga pamayanan na nagiging lugar kung saan natutunan namin ang kahulugan ng pagtutulungan at pagkakaisa. Tunay na ikaw ay tapat at mapagkaloob, at wala ni isang biyaya ang makakalilipas na hindi mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Dakilang Ama, kami rin ay nagpapasalamat sapagkat sa kabila ng aming iba't ibang katangian at pananaw, ikaw ay nagpapalipat sa amin upang maging iisang katawan. Sa aming mga pamilya, madalas kaming magkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Ngunit dahil sa iyong biyaya, natutunan naming magpatawad at muling bumuo ng pagkakaunawaan. Sa aming simbahan, salamat sapagkat ginagabayan mo kami upang makita na hindi kami magkakahiwalay na individual, kundi bahagi ng iisang katawang espiritual na ikaw ang dulo. Sa aming komunidad at bansa, bagamat may iba't ibang pinagmulan, ideolohiya at paniniwala, naroroon pa rin ang pagkakataong magbuklod upang isulong ang kapayapaan at kaunlaran. O Diyos, salamat sapagkat sa bawat piraso ng pagkakaisa ay nakikita namin ang iyong muka at nararamdaman ang iyong pagyakap. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng biyayang ito, hindi rin namin maitatanggi na madalas ay nagkukulang kami. May mga oras na mas inuuna ang sarili kaysa sa kapakanan ng nakararami. May mga pagkakataon na kami mismo ang nagiging sanhi ng alitan, ng hindi pagkakaintindihan at ng pagkawatak-watak. Kaya't sa mga oras na ito, buong kababaang loob naming itinataas ang aming pagsusumamo sa iyo. Linisin mo ang aming mga puso sa anumang puot, yabang o makasariling damdamin na nagiging hadlang sa pagkakaisa. Turuan mo kaming magpakumbaba upang sa halip na makipagtalo, piliin naming unawain. At sa halip na magtanim ng sama ng loob, piliin naming magpatawad. Panginoon, ipinagdarasal din namin na patalasin mo ang aming kakayahan upang maging sa mga tagapaghatid ng kapayapaan at pagkakasundo. Naway maging kasangkapan kami ng iyong Espiritu upang ang aming mga pusong sugatan ay dumaloy ang pagpapatawad. Bigyan mo kami ng karunungan
upang makita sa mas mahalaga ang pagkakaunawaan kaysa sa pagtatalo. Mas makapangyarihan ang pag-ibig kaysa sa puot, at mas makabuluhan ang pagkakaisa kaysa sa pagkakahiwalay-hiwalay. Turuan mo kami, O Diyos, na sa aming pamilya, trabaho, simbahan at bansa ay maging huwaran ng pakikipagkapwa, handang makinig, umunawa at magbigay. Amang banal, itinataas din po namin ang aming mga pinuno mula sa aming mga tahanan hanggang sa pamahalaan. Naway sila'y gabayan mo upang mamuno ng may malasakit at katarungan, hindi naghaasik ng pagkakawatak-watak, kundi nagbubuklod ng bawat isa. Ipagkaloob mo sa kanila para sa kapakanan ng lahat, sapagkat batid naming ang tunay na pamumuno ay hindi para sa pansariling interes, kundi para sa pagkakaisa at kabutihan ng nakakarami. Tulungan mo rin kaming mga mamamayan na maging masunurin sa tama, kritikal ngunit makatarungan, at higit sa lahat, mapayapa at bukas sa pakikipag-ugnayan. Panginoon, inihandog namin ang pasasalamat at pagsusumamo. Buong tiwala naming iniaalay sa iyo ang lahat ng aming adhikain. Ikaw lamang ang tanging makapagbibigay ng pag-asa na hindi kayang wakasan ng anumang suliranin. Batid naming ang pagkakaisa ay hindi lamang bunga ng aming sariling pagsisikap, kundi isang biyayang nagmumula sa iyo. Kaya't sa bawat takbang ng aming tatahakin, ikaw ang aming pagkakatiwalaan at ikaw ang aming ilaw. Naway maging sentro ka ng lahat ng aming ugnayan, sa pamilya, sa tahanan, sa trabaho, sa lipunan. O Diyos, sa iyo namin iniaalay ang lahat ng papuri at kaluwalhatian. Naway sa pamamagitan ng pagkakaisa sa iyong ipinagkakaloob, makita ng buong mundo na ikaw ay Diyos ng pag-ibig at kapayapaan. Naway ang aming pagkakaisa ay maging salamin ng iyong walang hanggang kabutihan at magsilbing patotoo sa iyong kadakilaan. Sa bawat pagkakataon na kami ay nagmamahalan at nagtutulungan, naway makita ng iba ang iyong presensya at madama nila ang iyong biyaya. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng kaluwalhatian, kapangyarihan at pagsamba, ngayon at magpakailanman. Amen. Amang makapangyarihan at mapagmahal, kami po ay lumalapit sa iyo ngayong oras ng katahimikan at pagbubulay. Dala ang pusong puno ng pasasalamat at pagpupuri. Salamat po sa kaloob ng buhay na aming tinatamasa araw-araw, sa hangin na aming nilalanghap, sa lakas na bumabangon sa amin tuwing umaga, at sa liwanag ng araw na nagsisilbing paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat din po sa aming mga pamilya na iyong ibinigay upang kasama namin sa paglalakbay. Sila ang unang guro ng pagmamahal at sakripisyo, at sa kanilang presensya ay higit naming nakikita ang iyong kabutihan. Higit sa lahat, Panginoon, salamat po sa pagkakaisa na iyong ipinadama sa amin sa kabila ng aming mga pagkakaiba, isang kaloob na nagiging daan upang kami ay magdamayan, magmahalan at magkaisa sa iisang layunin, at iyon ang nagbibigay luwalhati sa iyo. Maraming salamat din, Panginoon,
Sa pagkakataong kami nagtitipon bilang magkakapatid sa pananampalataya sa aming pamilya at sa aming pamayanan. Salamat sa mga araw na kami nagtutulungan at nagbabahagian ng pasaning. Sa bawat ngiti, sa bawat tulong, at sa bawat kamay na nakahandang umulalay, naroon ka at ipinapadama mo na ang pagkakaisa ay biyayang nagmumula sa iyo. Hindi namin ito kayang likain sa sarili naming kakayahan, kundi ito'y bunga ng iyong habag at paggabay. Kaya't kami lubos na nagpapasalamat, O Diyos, sa lahat ng ito. Ngunit Ama, sa kabila ng biyaya ng pagkakaisa, kinikilala namin na kami ay madalas na nagkukulang. Marami sa amin ang naaakit ng sariling interes at may mga oras na inuuna ang pansariling hangarin kaysa sa ikabubuti ng nakararami. May mga sandali rin na nagiging dahilan kami ng hidwaan, tampuhan at pagkakawatak-watak dahil sa inggit, pride at kakulangan ng pangunawa. Kaya't buong kababaang loob naming humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa mga oras na pinabayaan naming lumamig ang aming pagmamahalan at sa mga sandaling nagiging sarado ang aming puso sa nangangailangan at nagiging hadlang sa pagkakaisa, galit, sama ng loob, yabang at pagkakamakasarili. Panginoon naming mapagmahal, dalangin namin na ang iyong paggabay at pag-akay sa bawat isa ay maging maisa sa buhay at aming paglalakaran. Turuan mo kaming makinig at umunawa, hindi lamang magsalita. Turuan mo kaming magpakumbaba at magbigay, hindi lamang maghanap ng aming makakamtan. Turuan mo kaming magpatawad at magbukas ng puso, hindi lamang magtanim ng sama ng loob. O Diyos, sa oras na ito, inihahayag din namin ang aming kabuang pagtitiwala sa iyo. Naniniwala kami na sa kabila ng aming mga kahinaan, ang iyong Espiritu ang magpapanatili ng kasiyahan sa aming mga puso. Batid naming hindi laging madali ang pagkakaisa. Maraming pagsubok, maraming tukso, at maraming bagay ang naghahati sa amin. Ngunit alam naming walang imposible kung ikaw ang aming magiging lakas. Ama, tanggapin mo po ang lahat ng aming pasasalamat, ang taus-pusong pagsusumamo at ang aming lubos na pagtitiwala. Naway ang pagkakaisa sa aming ninanais ay manatili sa aming puso at maging gabay ng aming mga hakbang. Sa iyo po ang karangalan, ang kapurihan at kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.